YouTube channel, and I am very excited to film this vlog dahil I had to pause. I had to rest for a while filming a vlog dahil nagkaroon ako ng sakit and then nagkaroon ako ng singaw. I'm so sorry for a delayed upload. So, ngayon, I'm very happy and I'm excited to show you my everyday makeup routine. Okay? As you can see, hindi pa ako naliligo. So, babalikan ko kayo. I'll be right back. Bye! A few moments later. So, ayun guys, nakapagtanggal na ako ng towel and then medyo na massage ko yung ulo ko. Okay, unang-unang bagay na kailangan natin gawin with the new normal, kailangan nating mag-alcohol. Dahil nahawak tayo sa face natin, alcohol ang mahalaga sa lahat. And next natin ay ang aloe vera soothing gel ng Lux Organic. So, ayan. I really love this product dahil gumanda yung face ko dahil dito. So, ayan. Sobrang daming chismis, diba? Yan nyo. Yan talaga buhay. Lagyan mo din yung leg, ha? Next natin ay ang foundation. So, ang ating foundation na gagamitin ngayon ay ang Celie Ideal Face Foundation. I bought this from Shopee. So, if you want to try this one, maganda naman siya. And medyo oily nga lang yung effect niya. Pero, okay naman na. Mura lang siya. Mura. Lagyan din natin yung leeg natin. Ganda, diba? So, next natin ay ang concealer. So, ang ating concealer na gagamitin ay ang Kimuse Concealer. Shopee din siya. So, lagyan natin. Isama na natin, sayang naman. So, next natin, lagyan natin ng powder yung EB Advance. Lagyan mo lang ng ganyan. Kahit di halata, lagyan mo lang siya. Para at least hindi siya nilalagyan ko lang siya para hindi yung tinan mo yung eyeball ko, hindi na siya halata, diba, nalagyan na siya. Okay, next natin kilay. Ang gagamitin natin ay ang Kimuse eyebrow. Nabili ko lang din to from Shopee.
Shopee. So, dahil nga ano lang to, parang may something ako yun. Dahil ano to, liquid to, naglalagay ko siya sa kamay ko and then saka ko siya ilalagay sa kilay ko. So, I need salamin. So, ayan, tapos na yung kilay natin. After nun, lalagyan ko ng powder dito. Para hindi siya malagkit pag nilagyan ng eyeshadow. So, ayan. Ang gagamitin ko lang, dahil nga everyday makeup look lang naman to, ang gagamitin ko lang is yung itong clay blush. Next natin ay mascara. So, I will try to put mascara. Hindi ko kaya dyan sa cellphone. So, next ay lip tint. Hindi ako ganun ka-fan ng lipstick dahil feel ko ang bigat-bigat. So, now, maglalagay na tayo ng lip tint. This is from Ira Villa. And, I am a fan of lip tint. Kahit anong lip tint dahil napaka-soft lang niya sa labi at hindi siya ganun ka-hassle. Dahil parang wala weightless yung mga lip tint. So, I love this Ira Villa in the shade Tipsy. So, when I'm applying lip tint, gusto ko yung parang medyo ombre yung effect niya. So, I need mirror. So, ayan. Una kong lalagyan dito. Dito Yan.
Tapos sobrang magiging light lang yung effect niya sa upper lip natin. Kain na lang yung pang blend. Then, kain na lang din dito. Ayan, yeah. Ano lang siya. Super light lang niya tingnan. Pwede nyo kayong gumamit ng lipstick na mga, halimbawa, katulad nung, pwede nyo lagyan ng mga line yung lips nyo ng mga lipstick dito. So, halimbawa, ayan, medyo light pa siya. Pwede pa natin i-dark. Maganda kasi guys na, eto na lang yung gamitin. Yung thumb or finger na lang yung gamitin natin. Diba? So, ayan. So, ang last natin, ang aking favorite ay ang highlighter. So, ang gagamitin ko ang Estee Lauder. Medyo luma na to, pero maganda pa din naman siya. Ayan. So, lagyan natin dito. Yan. Wait lang. Sa ilong. Lips. Sa upper lip. Dito sa baba. Then dito. So, diba? Ang ganda ng effect niya. Tada! Right back. Cakes, and I'm very glad that you watched this video. Thank you so much for watching. Huwag niyo kalilimutang i-like, i-subscribe, at hit the notification bell para updated kayo sa aking next vlogs! Yung mga ginamit kong product na highly recommended ay ilalagay ko ang kanilang link sa aking description box below. Thank you so much! Stay safe, be happy, and live long. God bless you all!